Galingan ako dito. Paglawan. Ayun tayo guys. Wala ka na po. Guys. Nakukuhan. Kaman. Sige. Okay. Kaya masarap. Baga vlog pod. Giningo na tinilda. You don't love me and just say goodbye. If you leave me, I will make you cry. Boy, you set my heart on fire. Take me higher. Essa morena, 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 I give you my love. Essa morena, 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 I give you my love. Essa morena, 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 I give you my love. Hey guys, bakit medyo ko mo rin magpalabog dyan? Padul tagang. Wala, nga TikTok. Nga TikTok. Sa imong gigamit ba itong cellphone? Katong nga TikTok nga, paan, cellphone. Ay, yung kalan niya, mandaw na pa. Palit ra kung washing machine ma. Ay, ka na nga kung washing-washing. Ito na, ito mo. Lose-lose na mo na washing. Okay, tutuyo ka naman ko na. Hindi lagi, ka naman ko na nga lilikit. Bawon. Mayroon na nga pa na.
Habis kay surat ang manok. Ganun na habis na siya. Ganun wala kaya adlaw. Kauban-uban ko ano sa una yun. Kaming babuan. Ayaw, Kit. Mga ni bara na tubig ya. Madugay katon tubigaw paingon to ito sa kanal. In my dreams, I'm in love with you. 'Cause you talk to me like you first do. I feel joy, I feel pain, 'cause it's still the same. When the night is cold, I'll be alone. Another night, another dream, but always you. It's like a vision of love that seems to be true. Another night, another dream, but always you. In the night, I dream of love so true. Another night, another dream, but always you. It's like a vision of love that seems to be true. Another night, another dream, but always you. In the night, I dream of love so true. In the night, in my dreams, I'm in love with you. 'Cause you talk to me like you first do. I feel joy, I feel pain, 'cause it's still the same. When the night is cold, I'll be alone. Look around and see the beauty of the sky. Guys, muna na po pala. Let me a wonderful life. Look around and see the beauty of the sky. Here for you and me a wonderful life. No need to run and fight. It's a wonderful, wonderful
Tubig guys, kaya utangan na ko ni Og. Down. Dili daw ni. Unsa? Daw ni day guys, gusto day si. Ano nga guys. Ako ko na ko Patrick ko na da. Kaya na ko dili. Mo ni mo gibutan sa planggana. Loading din ang tao sa Gani kay usahay ra di magsige. Ako na ni siya. Lumag daw ni guys. Ayun. Ang pagbanlaw na ni guys pa. Pagkisang ikaw na. Ulangan mo lang mga t-shirt. Kaliko guys. Ulangan na ni mga short. Mga panty. Kaya naramat sa ubos na part. Naag short walay zipper. Naumot ang ilok. Ano ko apple mo no kun palit eh. Nabaday kay gipad lang kwarta. Sana makaulan ka masa. Nig makasweldo ka. Palit kag balay. Bullshit. Nangarap ka, nangarap. Nangarap bumayral. Malay mo, bilog ang mundo. Malay mo. Madagang tao sa Earth. Ay sa kuan Mars. Ang utan na lang ba na ba na tao sa Mars? Adto kong puyo ito kaya na walay COVID. Nga na may mga alien ang kuan ma. Na may alien ng Mars. Mga kwan, scientific ko. Nakaharap mo rin ko. Mabong ka ang tao nga hindi ko lupay. Tapos mag-view ka. Ang tao kasi. Hindi na, pag-picture sa maistrawa. Wa. Natulog. Because of magnetic. Isa kang gatuwad ang ay, Nangalan magkaghangan ko. wala. Anong malay mo? Ilog ang mundo. Umiti ka lang. Ang magagawa, laging nakatulala. Kung lumalapit ka. Ano ba? Gato ang sulod na ni. Pagkapa? Pagkapa, ano?
Kuya nga ni oy. Ang galaway gugos yang ka-sexy. Ikaw din, kamo si Pagkakilala din. Eskwela dito siya balik. Ito sa Magite. Eskwela siya balik. Ito sa Magite. Lina, gagi sa androgod. Kihiwi-hiwi. Sama si Pange. Hindi mo, kabalo mag-experience sila no niya. Gapahiwi. Giba, straight ng ana. Line. Gaan ng sinulatan mo. Pero bright mo sa Android map. Bright og map. Kanang sul ba? Kaya gato. Bright mo po di ka. Wala si Iko mo ano din. Hindi ko ma-explain. Bright sa kabubo. Nakita mo ka sa grado ng Iko Bright. Wala. Nauna ba? Kadong kapis. Kapis pa. Kaya. Kapis. Silulura. Hindi mo pakita sa grado ng kapis. Ayun na ka. Ayun na kay katong pagka closing sa kuan kay wala naman to. Ba mo uli ang kanya COVID. Anong taway? Wala pa eh. COVID yan. Kapis papatay. Hindi mo pakita nini. Third reading. Fourth reading. Ano ba? Wala. First reading. Third reading. Di ba pakitan ko sugin lan rene. Sa nakakita. Yan pila po yung grado niya. Nay, wala man na masuot ma, sure ta. Nahulog naman na ito. Mount na ako suotan, pang gailis ko fight ko. Ay, kalaman. Not na TikTok sana na. Isa ngalan. Apa guys? Babad na sa taon niya. Wala na akong lagong adlaw guys. So, September ko. Pindot sa notification din. Aron ma-update ka mo sa akong phone. At ang akong pangalay yung ani kay Kandira. Ilan naman puro mong Kandira guys, no? Itong atong tapad pa.